Hello guys, magluluto tayo ng ito naman ay special. Nung nakaraan hindi yun special. Lagay tayo ng oil. Magisa tayo. Special na lumi. Lagay tayo ng sibuyas. Ayan. Isa lang natin. Sunod na natin yung bawang. Isa lang natin hanggang mag-translucent yung sibuyas. Saka maluto na rin yung bawang. Tapos sunod natin yung chicken. Chicken meat yung lagay natin kasi sarap yung manok. Chicken lomi. Isa lang natin hanggang sa maluto yung manok. Dali lang naman maluto yung manok. Sunod natin yung carrots. Isa lang din. Timplahan natin ng asin. Ang ano pala, yung powder. Yan. Tapos yan, yan natin ng tubig. Nakasalang apoy. Sibuyas na dahon para bumango. Dagdag ng aroma sa ating lomi. Yan, kumulo na. Sunod na natin yung noodles. Mukhang lomi na guys. Yan, dali lang naman maluto yung noodles guys. Natin kung naluto na yung carrots. Yung nipis lang naman to. Ayan, luto na ang carrots guys. Tikman muna natin. Yan, tama na yung timpla. Tapos maglagay tayo ng slurry, pampalapot, no?
Kasi yung nakaraang upload natin, hindi natin agad nalagyan ng slurry. Sarap kasi, tapos pampalapot, no? Kaya na magtansya sa lapot ng sabaw. Mas malapot. Ayan, mas sarap. Special yung lomi natin ngayon. Dahil lalagay tayo ng yan, Chinese cabbage. Nakaraan wala tayong Chinese cabbage. Ngayon, meron na. Tapos may pangulit pa tayo lalagay. Alam niyo na, itlog guys. Yan. Sarap. Yan guys. Ayan na ang ating masarap at ang ating special na lomi, chicken lomi. Yan, lapot pa guys. Dagdagan pa natin palapot konti. Yan. Sarap na to guys. Guys, please like, follow, and share this recipe kung gusto nyo ang ating luto. So subscribe sa next na luto natin. At hanggang dito na lang. Yan guys.